Usahay mga brothers and sisters, basta atong gusto sa atong kinabuhi is makaabot kita sa next stage in our life, we have to let go of things. We have to let things go. No? I remember one time na ako sa France pa, ang akong gusto kay nag-biking ko, kay ganahan ko mag-biking, no? Nakikita, ganihan, nag-biking ko. Actually, akong pagbike is gikan sa among seminaryo sa France. Ato ko sa among mga madre, nga layo-layo man sila, mga 70 kilometers, para mag-retreat ko. And I was thinking, oy, nindot nita mag-bike. Sige, mag-biking ko. Layo-layo man siya, pero sige, kaya na ko. But the problem is, ang akong gidala nga bag, na ay mga libro, na ay akong computer, na ay tanan akong mga sinina, BugAt, jud kaayo. Super BugAt. And ang problema po is, kada bitang time na nag-biking ko is, bago na siya nag-time change, meaning that actually, ngit-ngit kayo siya sa gabi, mga alas 5 sa hapon. So, nilarga ko alas 3 sa hapon. So, ngit-ngit kayo yun. BugAt kayo ang akong bag. Layo kayo ang biyahe. Dito sa France, man good, na yung mga hills, kamaring yung nana, mga, like, saka, dugay-dugay kayo. After, saka, dugay kayo, I was so tired. And I kept thinking, bugat na aning bag, uy! My gosh, unsa man akong gibuhat, nga akong ida, kaning tanan. Kaning mga libro, kaning computer, akong sanina, tanan. And nang pagbalik nako, I gave my bag to someone else, na brother nga nag-drive, gikan sa Madre, hangtod sa mga seminaryo. Mas nindot ang akong pagbiking, pagbalik. No? Yes, we have to let things go, brothers and sisters. Usahay sa atong kinabuhi, daghan tag mga possessions or bisan mga ideas nga mga akinahanlan ko ani para malipayon ko, and in the end, perting bugata jud ang atong kinabuhi. No? In order to be happy, I have to have this. In order to be happy, dapat ang akong kinabuhi sama sa katong amiga nako. No? My life has to be like that person. Then I'll be happy. Ang gisulti sa atong Ginoo karong gabi mga igsoon is a bit surprising, but it's very powerful and very meaningful in our life. Ingon siya, walay bisan kinsa kaninyo na mahimong akong tinunan, gawas kung iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Tanan. If we spend our life taking things on us, ako maning dapat para malipayon, I have to be like this, I have to have this. In the end, dili kita malipayon because we are weighed down by our possessions. This evening, let's offer all of this to God. No? Basin na yung mga tao dito, it's very possible, no nga, naglisod sila karon silang kinabuhi. Because, wala ko yan. And as much as, yes, mangayo kita sa mga gasa sa Ginoo, we have to pray. No, para sa mga blessings. That's very beautiful to have blessings. We have to pray for that. God is a good Father. But maybe some of these things we have taken on ourselves and are weighing us down. Let's be free. Let's be free to be happy. Bisan asa man ta. Bisan unsay atong kahimtan karon. Pwede kita ma-happy with Jesus. Let's give Him our big BugAt nga bag, saying, Lord, I want to be free, to love you, to follow you. Amen.